Tay na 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 na. Tay na. Dito po tayo mga loves sa ating blackberry. Harvestin natin kasi uulan mamaya. Maraming blackberries. Yan. Ang saya kapag mayroong mga ganito guys, yung mga prutas. Ang saya. Di ba? Yun. Masarap ito sulo sa asin mga loves. Sa asin to. Ito isa. Ito isa hinog. Nasira na ito. Ay, kinain pala ito ng ibon. Halatang kinain ng ibon, oh. Ito, eh. Ang ibon talaga ang hilig kumain. Ang dami ng peras. Tikman nga natin ito, be. Tikman natin mga loves. Ang peras. Wala, masarap na. Ang sarap ng peras. Ang sarap niya mga loves, grabe. Para siyang bayabas na walang liso. So, dito na po tayo mga darling sa ating gulayan. Mag-harvest po tayo ng ating sitaw. At kasi sabi pa mag-storm daw mamaya maulan. So, kaya yun, harvest tayo. Sobrang aga pa nito. And yun, sabi ko sarili ko, masarap ngayon mag-harvest kasi hindi pa masyadong mainit. At wala pa kayong ulan. Wala pa kayong ulan. Ano ba to yung akong voice over? Ay, wala may klaro. Ayusin mo yan, Inday Mirian. Ikaw talaga wala na ikaw klaro. Ayusin mo. So, itong harvest natin, hindi ko talaga inakala na marami-rami din pala. Kasi kaka-harvest lang ko dito, yung mga kaibigan ko nagpunta dito, diba? And then, wala kasi masyado akong tinira. Meron, pero mga konti lang. Pero unexpected ni itong harvest natin. Marami-rami this time, no? So, kaya nag-enjoy talaga ako dito, mga loves. Tingnan nyo naman si Inday Miri, ano? Pakanta-kanta pa ako dyan, no? Talagang ang saya-saya ko. At ito, marami ng mga malalaki. Pero hindi ko rin kinuha yung mga maliit, mga loves. Para naman meron tayong ma-harvest next time, no? Kasi talagang, gusto ko talagang magbinta. So, ito, mga ginagawa ko dito is, binibinta ko po siya, mga loves, sa mga aking sharer ng aking mga videos dyan, no? Keep on sharing sa ating videos at keep on commenting, no? Comment, share para maging top ano kayo sa akin, top number 1 sa ating most engagement viewer, no? Kasi nga, magbigay tayo sa most engagement viewer kasi yun yung promise ko po sa inyo. At tapos naman tayo nagbigay sa ating mga yung para sa mga bata. Uy, ang aking kalbasa, mga loves, surprise. Malaki-laki na siya. Hopefully, hindi kainin. So, yun, doon tayo sa most engagement na follower po. Doon ako magbigay. Mga ilang tao din, no? Kasi nga, itong ating ibibinta, hindi naman mahal yung binta ko kasi itong binibinta ko, maraming nagsasabi, pati si Tami, mura daw yung binta ko, pero alam nyo na, next time hindi ko na masyado murahan, charot, kasi po, itong mga sitaw kasi dito sa US, no, sabi pa ninyo, mura daw sa Pilipinas, tag 40 ang kilo, pero dito mga loves, dahil po seasonal siya, and then also merong mga binibinta galing from Florida pag winter, kaya mahal po talaga siya, no? Kaya this time, okay lang yung presyo. Lahat na po yung harvest ko dito is binigay ko ng $25. So, 1,000 something din yan. So, hati-hatian natin sa mga ilang makatanggap ng ating biyaya, no? Konting biyaya, mga loves, pang load naman, no? Para meron kayong pang data dyan sa inyong mga upuan. Para hindi kayo maboryo. Lalo na yun sa mga nanay na naghihintay ng mga anak galing sa eskwela kasi nga mga bata hinihintay talaga, mga loves, iwan ko na lang, oy. Hintayin talaga kasi uso para magkidnap dyan, charot na umabot ang kidnap, oy. So, salamat po sa inyo sa panunood ng ating mga video, no? Finally, nakabinta na tayo. At finally, makapagbigay na tayo na galing talaga sa ating garden at pinaghirapan. Mahirap tarang mag-garden, mga loves, no? Mahirap talaga. Palagi akong nasa init. Kinuhanan ko ng damo palagi. Tinutubig-tubigin ko pa.
at binibaby ko pa itong ating mga tanim. So kailangan talaga, at so sana next time no, marami tayong harvest para malaki-laki din yung bigay ko sa inyo. So yun mga loves, kung meron kayong maririnig, dahil po andito po tayo sa sasakyan. So dito ako nag voice over, wala ako sa bahay no. So kita ninyo mga loves yung ating harvest. Ang gandang tignan, sobrang colorful talaga, lalo na kapag merong kamatis at yung mga iba't ibang klaseng gulay. This time wala ako talagang zucchini. Yung zucchini ko, alam nyo kung bakit yung anong nangyayari ngayon sa garden ko mga loves. Yung garden ko, nakabili ako ng maling lupa. Mulchy siya ba? Hindi siya nutritionist. Nutritionist, ano yun? Yung lupa na yun, hindi siya pangit siya. So yun, kaya yung mga gulay ko is wala masyadong laman yung aking garden. So andin ang ating sitaw, malas din yung order ko. Binigyan ako ng mali na sitaw. In order ko naman yung order ko no, like last year, no? So ngayon mga loves, abangan po ninyo yung ating giveaway kasi nga nabinta na po itong ating sitaw at kamatis po, at hati-hatian ko po ito para sa inyo. Yun yung gagawin ko para naman hindi magmayang uban ba. Hati-hati, hating kapatid, no? Pang-load na, like I mentioned before, pang-load na, pang-data ninyo. So yun. Habang nag-harvest ako dito mga loves, ang iniisip ko, sus, adobo ito ba ang sarap kasi ang daming na-harvest natin ngayon. So masarap ito, may karne. Yun, alam nyo na, pork or beef, no? So naglaway tuloy ako. So andito na naman tayo sa mga kamatis mga loves, bago masira itong ating kamatis kasi nga makikita ninyo, 'di ba, may mga linya-linya siya. Ay organic po talaga mga loves, ganyan yung mga organic, may mga imperfection talaga. Hindi katulad ng mga ini-sprayhan sinaw, no? Ang mga kamatis, ang ganda ng kamatis kapag may spray ito, o may bangag pa, o bangag talaga. This is what my wife says. Yeah. Every time she does a voiceover, it's like a bird singing in my ear. Is it so nice? Is your hearing nice? It's like quack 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 quack. Uy, that's a pato man, that's a duck, honey. Samok gid kayo guys mag voice over, and then kasama mo yung asawa ko kasi ang ingay. So kailangan ko, hindi ko na putulin, no, para naman merong additional sa ating voice over, charot lang. But anyway, so ito yung ating harvest. Ang saya ko lang. Anyway, binta po natin ito. Itong ating sitaw. Marami-rami po yung sitaw natin. And, maraming sitaw. How much you think it is? Expensive sitaw. This is expensive when you buy it in the store. A piece of it is like $5, like some. So, and then blackberries. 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 So yan, this is our from the garden mga loves. So, ibenta ko po ito. So hopefully mayroong bibili. Kung walang bibili, then I will eat it if no one will buy it. So I'll sell it. Okay, that's it. Ang ganda. Hello mga loves, kung umabot po kayo dito sa huli, so sa live po natin announce ang mga ilang manalo. Bye. Hi love, you gonna leave me? I am. Oh my baby. I miss you. I miss talking to you. How did you miss me? I didn't even leave yet. Because I feel like later on I will be alone. Ay sus, Inday Mirian, sobrang clingy. But anyway mga loves, alam nyo ba, dahil ako at si Tami lang talaga ang palagi nag-uusap. Sa 16 years namin pagsasama, siya lang talaga yung palagi kong kausap. Kaya kapag alam kong aalis yan mga loves, yung sadness ng buhay ko is talagang mag-aatake agad, no? Kahit andito pa siya sa bahay, palagi ako ng bye para i-ready yung sarili ko, kasi sabihin man ninyo na OA, sabihin man ninyo na sobra akong ano sa asawa ko, ako lang yung malambing, ganyan talaga mga loves, kasi alam nyo na, wala naman akong ibang malambing kundi si Mister. Alangan lambingin ko yung asawa ninyo or lambingin ko yung kapitbahay ko na ito, no? So yun, kahit andito pa siya, ay binabay-bye ko na at hinalik-halikan habang andito pa mga loves. At yun, so sabi ko sa kanya, kakain na lang ako dong, kasi ayaw din niya ng kumain, no? So kaya hindi ako kumain kasi hinintay ko siyang umalis, kasi nga kapag kakain ako at siya naman is andito pa, magigilty man ako mga loves, kasi nga hindi siya kakain. At kung andito pa siya mga loves, sabihin ko sa kanya, kakain na lang ako, pwede ba ako kakain kahit andito siya, kasi nga kapag kakain ako maglalaway man, yun yung iniisip ko mga loves, no? Maglalaway yung asawa ko kasi kumain daw siya sobrang aga mga darling. So ngayon pagtapos kong kumain ay sinabayan niya ako, gumawa siya ng sandwich daw para dalhin niya sa trabaho, kasi ganyan naman talaga siya talaga gumagawa most of the time sa mga kinakain niya dalhin sa trabaho, lalo na sa mga sandwich kasi hindi talaga niya ako pinagkatiwalaan mga
mga darling sa sandwich kasi talagang mapili itong asawa ko, no. And of course, habang gumagawa siya ng sandwich, hindi talaga naiiwan or kalimutan yung mga anak niya. O tignan nyo, binibigyan niya palagi mga loves. Kaya sino bang hindi tataba? Pati ang asawa niya tumaba na. Thank you, Dada. Thank you, Dada. If you eat all you did, then I'll give you another piece. Can I throw this out? No. Can you wiggle a little bit, love? Ta na na, ta na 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 na. You sit there when I do it over there. Huh? Only if you promise to sit there. Yeah, okay. Tai na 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 na. Tai na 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 no. Tai na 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 no. You know who's Nano? My grandpa. Tai na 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 na. It's a song from Thailand. Tai na na. Han, can you leave my dishwasher? This out. Can you leave my plates and cups? Han, I told you you can sing, Han. Honey! Why don't you do something and get me the pan so I can do that too? Can what can? The pan. You can cook this in a pan. Leave it You might alone. make it on your head. Thank you, Han. Thank you, darling. Thank you. You're such a good baby. Oy. Why you a hard head, Han? Better than being a soft head. Thank you so I much. don't like this black burn mark on the bottom of this. It's like Yeah, it sticks on it. because that's what happened when you have a fake, There's a coating war. Yeah. It's like sticks there now. yeah. Still have my coating, really. Thank you, darling. Right here, honey. Thank you. Ang bait naman ng baby. Oh, you are such a good home. I Now love I'm you. doing my coffee. Love you too. Do you want me? Aray, my foot. Aray. Oh, you put it under my foot. My foot was just sitting there. I didn't even move. Honey, oh, you really stepping on it, honey. Yes, you did. And I didn't even lift my foot. Alis na yung aking asawa. Asawa na sawa. Layas na daw siya, mga darling. He's going to work. And, alam nyo guys, nahiya talaga ako kay Nimilin yung nakilala ninyo, yung nagpunta dito. Kasi nagpa-appointment siya, kasi doon siya nagpakulay. Magpakulay sana ako ng buhok. And then, magpakulay ako katulad sa kanya. And then, kinancel ko. Sabi ko, i-cancel mo na lang yun kasi, ang aking mind is always changing ba. Like, my mind is changing. And then, the price is very expensive man, mga loves. Alam nyo ba kung magkaano ng kulay na ganun? $250. $250. We don't know. Probably more than that. Pero, you know, alam nyo yan, magkano yan sa pesos. Sabi ko, ipadala ko na lang yan sa Pinas. No. Han, there's no more, Han? That's it? The food? So, ganyan na lang sabi ko. I-cancel na lang and then I'm gonna color my hair black. Like jet black. Jet black, honey. Do you want me to color your hair? Gently. Jet black. Gently. Jet brown. Gently. Jetly. He died, Han. Jetly died. I don't think so. Guys, si Jetly ba namatay? Si Jetly? I don't know. Parang wala na akong nakikitang Maybe, 'cause I haven't Jetly. seen anything from him in a long Yeah, it's been a long time. I'm sure he is older. Jackie Chan also is older now. I saw the latest video in Hong Kong. He is... Everybody's older. People get older naturally. It's like... Hala, oy. People get older. That means, honey, I'm gonna get older and wrinkly, hon. I'm already old. I will be wrinkly. Wrinkly. Wrinkling. Wrinkling, ting, ting, wrinkling, ting. Come on, Rainbow and Pink. Huh? Come on, Rainbow and Pink. Forgot you have a bag. I should carry that. Come on. Be careful, love. Driving. Do you have the phone? Is that nice? Huh? Sounds like something in the garage. Look at you, honey. Are you sure? Somebody's in the garage. Be careful, huh? I don't open the side door, but yeah, the side door was closed. I don't go there. Can I put this over there, Han? In the thing?
Yeah. Okay. So, yun. Hala, you have apple again here? Han, there's something wrong with you, baby. I put it here too? Yeah, might as well. Okay, that's it. No more. No more. Hala, what did you do? So you're going to work, but you don't know what you're doing? Hannah, this is very scary in my... Like that, huh? I don't care what title it is, whatever it is. Hey, what did Alan said, honey? Oh, he was going to do comps and send them to me. Huh? He's going to do comps and send them to me. There you go. What is camp, son? Like what other places are going to. You're smoking a joint. What's that? That's like a joint. That's how it is now. Love you, huh? I love you too. I love you very much. I'll open it for you. Oh, you open it. I love you. You too. You drive carefully, huh? Drive careful. Yeah. Pay attention. Bating-bating siyon. Careful. Talk to you later. Yeah.